Ah, Duterte survey lang pala ito. Duterte's decline in June 2024. Mga kababayan. Ito po sa Senado. OCTA Research Senatorial Survey. Puunahan na po namin kayo. Yung dalawa po na magkapatid, Pulong at uh, Baste. Wala po talaga sa top 12 yan. No? Ang dating pangulong Rodrigo Duterte lang po. So meron dito si Baste Umangat ng Rango, mga kababayan. Naku, si Baste makakapasok ng Senado. Walastik wow, ayos. So Baste Duterte from 16.8 naging 18% mga kababayan. Naging 18% po. So ibig sabihin po ba ito, eh um kailangan maano na tayo. Naku, mangamba tayo kasi papasok na si Basti Duterte sa Senado. 16.8% si Basti Duterte noong March, noong June, naging 18%. Tumaas po, mga kababayan. Pero ang, ang tanong dito, ano ba yung rango At kung hangga saan ang itinaas? Si Basti Duterte, noong Marso, eh, ang rango na pinaglalaroan ng kanyang posisyon 13 to 31 rank mga <laughs> kababayan. So, ibig sabihin ho, 12 ang kailangan nasa pang 13 hanggang pang 31 si Baste Duterte. Umangat po sa survey, umangat yung rango, <laughs> naging 15. Ano? Umatras pa ng onte, lumiit yung, lumiit yung margin. Naging 15 to 28, mga kababayan. So sa madaling salita po, mga bossing, labas pa din po sa top 12. No? Kaso, imbis na nandun siya sa kasunod na na 12 nung March, eh number 13, pwedeng 13 to 31 eh. Umatras ng konti, lumiit yung margin, naging 15 to 28 na lang po. Aba, parang palayo yata sa top 12. O, oh, pero tumaas yung porsyento, mga kababayan. 'Di ba? At nawala na siya doon sa margin ng 29 to 31 position. Hmm. Ha? At least tumaas. Hindi pa din yata pasok pa din. 'Di ba? Rodrigo Roa Duterte, March 2020 po. Hindi na nga makalakad si dating Pangulo eh. Tapos ipipilit nyo pa. Paiba-iba na nga yung sinasabi ng dating Pangulo eh. Ngayon, ganito sasabihin. Bukas, babawiin. Dehins pwede po yun sa Senado. Tapos kapag kayong pinagtatawanan, kapag kayong um, inaasar na, mapipikon kayo. Mapipikon yung mga vlog. Eh, bakit yung ginaganyan eh? Kita naman po, di ba? Paiba-iba ng kanyang sinasabi. O. Oh. 38.1% rank number 4 to 6 nung panahon ng Marso, mga kababayan. Bumaba ito. No? Ah, ang rango niya is from Number 4 to number 6. Kapag kaganyan po, mga kababayan, yung pwesto mo sa Senado, ubra na yan, mga bossing. Bumaba man na onte, hindi naman po lalaglag yan sa number 13 pababa. Mga 8, 9, 10 mga bossing. No? June 2024, ito na, bumaba ng 5% naging 33% mga kababayan. Yung rango na 4 to 6, no? E bumaba ng rank 6 to 13. Imagine niyo po mga kababayan kung gaano pa po kalayo yung susunod na eleksyon sa 2025. Kung patuloy yung pagsasaya nila na magtayo ng stage diyan sa mautog nila, ay. Eh, hayaan lang po natin. Dahil po the more na nagsasalita sila, the more na nagmamautog sila, bumababa po mga kababayan. Dahil alam ng tao na yung mga sinasabi po nila doon sa kanilang mautog, eh wala naman pong mga basihan at ebidensya po. Ayan, bumaba ng 5.1% ang dating Pangulo. No? So pag patuloy 'yan, maaari na isang buwan lang 'yan eh July siguro may lalabas niyan. Oh. Dahil kawal, la, dahil tumatabang na ang panlasa ng taong bayan sa kanila, eh baka susunod niyan from 8 to 15. Oh, susunod from 9 to 16 hanggang wala na, pababa na. Pulong Duterte. Senado. Oh, 15.1% no Marso, ang rank niya, position niya, 17 to 33. Aba, mas malala pala ito kay basti Si basti kasi mahilig um, sa mautog eh, no? Pumasama sa mautog. Kaya at least hanggang 31 si ano. Hanggang 31, mga kababayan, si Bastet Duterte. Ito si Paulo, 33 oh. 15% rank. Oh, same lang din. Pero ganun lang din po. 17 to 33 mga kababayan. Ibig sabihin nito, tinatabangan po ang taong bayan doon sa pamautog-mautog nila. Kaya po kapag ka may nabalitaan kayo, mautog ulit, eh hayaan nyo lang. No? Hayaan nyo lang para nababasa ng taong bayan kung ano ba talaga yung um, mga sinasabi nila doon sa ano sa mautog nila mga boss. Emotera, shout out sa iyo. Mm. Malabo na Duterte dito sa Luzon na may uh, na mas maraming kasalanan sila maaari doon sa teritoryo nila kaya nilang takutin tao doon. Sabi ni Archie Beroya. Mm. Anyway, mga kababayan, dumako tayo. Kayo po ba mahilig kayo makipag-date? Mm. Kapag po, siguro, oh, tayo ay eh, sakto lang ang pera natin. Kung hanggang saan lang kakayanin nung pera natin, mga bossing, eh yun lang yung pag date natin. Ano po? Pero kung kaya mo naman na mag-date na, kumbaga, ano nyo yun eh, moment ninyo yun eh. Kung kaya mo na yung medyo, um, ano ba matatawag dito, simple pero maganda ang presentasyon. O sabihin na natin kahit pa paano e gagastos ka. Ano? Kaibigan ni Boss, yung na-assign na director ng Dabao. Magkita tayo next week. Just jaan no Kap Sa Congress na lang tayo magkita. Ang layo nyo eh. Ang layo nyo bisitahin. Oh. Pagka naman mga kababayan, kaya mong gumastos, gagastos ka ako po dito kahit pa paano. Ano? Um, bumibili ako ng siguro $80 na steak. O kahit pa paano po, kaya ko yun. Kasi medyo mukhang may